So, ang dami na po nating natututunan at nalalaman kay Ma'am Mel. Dahil kausap natin si Ma'am Mel, feeling ko ang talino ko na rin. Kayo rin ba, mga kasama, no, ate at kuya? Feeling ko ang talino ko na rin, no? Nakaka-relate. Yung ano, spiral Hindi ako progression, hindi ko naiwan ako sa spiral progression. Ayan, Ma'am Mel, thank you very much po, no? Ang dami na po namin natututunan at nalalaman. So, syempre po, nabanggit niyo na rin po na maaga po kayo nag-work. Dahil nga po, talagang na-push din po kayo ng pagkakataon na mag-work din po, maging working student. Pagka-graduate niyo po ng college, ano po yung una po ninyong work? Yeah, so before po kasi nag-tutor din po ako noon ng English sa mga Korean, no? So nung by the time na nag-graduate po ako, so ang graduation day po namin Sabado, no? So yung Lunes pagkatapos ng Sabado na yun, nag-work na po ako agad, no? So parang April 15 yun eh. So April 15 kasi April 13 po ako nag-graduate. So April 15 was my first day, no, sa trabaho. And it was with an import-export company owned by Korean, no, H&T Marine Trading Corporation. So they got me as their administrative finance officer. So kaya hindi po ako nahirapan maghanap ng trabaho, no? Kasi kumbaga kinuha na po nila ako. Tutor ko po as yung nag-tutor po ako sa family nila ng English, and then they happen to have a company, no? So kinuha po nila ako dahil alam nila na yun nga accounting po yung aking course. So my first job was a private company that is ano yan eh, import-export, no? Ng mga imported na mga aquariums. So, kaya napunta rin po tayo sa industry po ng pet shop, no? Kasi kailangan mong i-display, di ba, yung mga isda dun sa mga magaganda ng mga aquariums. So, sa sales din po tayo unang na-expose. So madami din palang, yun nga, at least nalaman po natin kung ano yung first job po ni Ma'am Mel, no? Moving forward po, fast forward po Ma'am Mel, ngayon po Assistant Schools Division Superintendent na po kayo, no? Pwede po ba nyo, po, assistant. Pinapromote ako ni Kuya Chris. Ma'am Mel, pwede nyo po bang ikwento sa amin yung mga pinagdaanan po nyo bago po kayo naging ASDS, yung mga struggles po? Alam po namin sigurado hindi po naging madali sa inyo yung pagiging ASDS. Pakikwento po sa ating napakaganda rin po ng ating journey, no, sa DepEd, no? Tayo po ay nagsimula bilang job order clerk, no, sa DepEd. So it was in the division of City of San Fernando when I started po as a JO, no? So dahil accounting nga po yung course natin, so una napunta po tayo sa cashier, no? Pero eventually nung na-permanent na po ako as administrative aid 4, so yan po ang unang-una kong position sa DepEd, clerk 2. Yeah? So when I was a clerk 2, I was assigned po iba-iba, no? Na-assign po tayo sa HR, so nagpa-process din po ako ng ERF, service record. So umikot din tayo sa HR personnel, no? And then na-assign din po tayo sa Office of the Administrative Officer. And during that time po kasi wala pa po yung assistant superintendent eh. Kaya halos po ang bulk ng work sa mga division offices naka-lodge po talaga sa mga AO po natin, no? And during that time when I was a clerk, ang advantage ko lang po siguro, I was given the autonomy, no, to do and perform higher functions. Naging part na po tayo ng back. So back secretariat din po ako noon. Tapos grievance committee member ka rin. So dahil nga meron po akong konting background sa law, kapag may mga kaso, umupo din po tayo bilang part ng secretariat. Tapos po sa personnel selection board, secretariat din po tayo.
at sa local school board. So lahat na po ng secretariat pinasok natin, no? But only to find out that parang mga preparation lang po pala yun, no? Eventually, no? And then when I had the chance, no, kasi nakikita ko nga during that time, ang salary grade po during that time ng isang HRMO1 is salary grade 9. No? So mas mataas pa po yung sahod po ng mga teacher, no, na SG10. Kaya naisip ko, sabi ko mas mataas yung sahod ng teacher. Baka pwede na mag-teacher ako, no? So I also took units. Tapos nga po nung magka-chance po tayo na mag-exam, naipasa naman po natin yung licensure exam for teachers. So right after na pumasa po ako, uso pa po nun yung tag position eh. So yung schools division superintendent, no, sinabi niya kung gusto ko daw mag mobile teacher, ALS mobile teacher. Kaya nabigyan po ako ng chance, no, na maging teacher. So right after office, napunta po tayo sa teaching, no? Although hindi po tayo sa formal school, so ALS mobile teacher po ako. At napakagandang journey din po nung pagiging ALS mobile teacher ko, no? And during that time, our superintendent was our RD today, no, Dr. Maybe Eclar. So siya po yung naging superintendent ko noon. At natutuwa lang po ako kasi while I was a teacher too during that time, she has given me the opportunity to become a division ALS coordinator. So, di ba, no, yung mapagkatiwalaan ka bilang division coordinator kahit na teacher 2 yung position mo. No? So, yun yung isa sa mga turning point din ng career kasi kumbaga you were given, di ba, the autonomy. So, nakagawa tayo ng mga projects under the alternative learning system. Kasi when you are the division coordinator, you actually also work for partnership, no? You forge linkages. So doon nagsimula na nakapagawa po tayo ng mga programa para sa ALS, no? Hanggang lumaki ng lumaki yung project po natin, pati yung mga instructional managers, no, ng City of San Fernando during that time. Lumaki din, no, dumami. And we had special projects kasi we have catered to inclusive education, no? Meron tayong ALS para sa mga Muslim, meron po tayong ALS para sa mga may kapansanan, meron po tayong ALS na para po sa ating mga street children, no? Kasi we had Palengke Eskwela. No? We're catering to the street children ng Palengke para makakapag-aral po sila kahit mga kargador po sila sa Palengke, no? So yun yung mga magagandang projects po na umpisahan po natin when we were an ALS mobile teacher. And then after that, we had the chance to become an education program supervisor, no? And dahil math po yung major ko, so I was in charge of elementary mathematics. Kaya lang po nung nawala na po kasi yung elementary secondary, no, naging isa na lang. So sabi ko parang wala po akong confidence, no, na maging supervisor ng math kasi nga 'di ba trauma sa akin, traumatic po sa akin yung mathematics. So sabi ko, nako, elementary okay pa ako pero yung secondary wag na po, sabi ko ganyan. So when I had the chance, I was deployed to the regional office. Nung na-deploy po ako sa region, napunta po ako sa training, no? HRDD, Human Resource and Development Division. Although that was a very short stint lang, no, na nagstay po tayo sa region. Pero ang kagandahan lang po nun, naabutan po natin yung School Heads Development Program, SHDP, no? During the time na nilaunch po yung senior high school. So yung mga training po ng mga naunang batch po natin ng mga senior high school principals, no? So bali yun yung naging project po natin sa region, no, sa under HRDD during that time, no, under the headship of Estrel. And then right after that, it was the same year po kasi, no, that was 2015 nung naipasa po natin yung educational management test or yung superintendent's exam, no? Tapos po yun nga yung CESWI and then AC.
So that makes you already eligible kasi para maging OIC ASTS. No? So parang maganda rin kasi nandun na po ako sa region. Kumbaga sa malapit ka sa kusina, no? So alam nila na pumasa ka, no? Dahil ang regional director during that time si Sir Juvis. No? So binigyan niya po ako ng assignment. And the first assignment that I had was the Division of City of Malolos. So doon po ako unang naging OIC ASDS. And then right after City of Malolos, doon po natin nakompleto yung ating CES eligibility. No? Tapos na-transfer po tayo sa DepEd Tarlac. Sa DepEd Tarlac naman po, doon na po tayo naging permanent na Assistant Schools Division Superintendent. No? And then I was transferred here in SDO Pampanga. So this is actually my third division. Wow. Napaka-colorful po ng inyong journey to becoming an Assistant Schools Division Superintendent. At alam po namin, in due time din po ay magiging Schools Division Superintendent na rin po kayo, Ma'am Mel, because you are so competent at napakagaling po ninyo. At yung mga experiences din po ninyo. Ngayon naman po, medyo change po natin ng konti ang ambience ng ating usapan. So ngayon po, pakikwento naman po sa amin ang inyong love story and your family po. Paano nyo po nababalanse ang inyong family life and career? Okay, family life. So ako po, ako kasi bahay, eskwela. Ganun po talaga ako, no? So ako, I suggest din sa mga kabataan, lalo na sa mga babae, no? Importante din po na ganun siguro, no? Para focused lang po tayo. Wala tayong mga disruption. Kasi nga, pag na-realize mo, dali lang po mag-asawa. No? So even in college days po kasi, no, wala po akong boyfriend. So ano yun? No boyfriend since birth. NBSB. So nang nagtatrabaho na po tayo, doon na lang po tayo nagkaroon ng boyfriend. No? And my husband actually is my first boyfriend. And po, at siya na po yung the one pala. Napangarap ko din po kasi yun. Ayoko po kasi ng past. So I'm thinking na kapag nagka-boyfriend po ako, siya na po. Para at least wala po ang comparison, di ba? So yun po yung gusto ko noon. And it's what really happened. No? Sabi naman po niya, first girlfriend niya rin po ako. Hindi ko lang po alam, no? Kasi sabi niya po sa akin yan. Pero ganoon naman. Ako naman yung unang pinakilala sa magulang. No? So, we were college friends. No? Common friend po namin yung mga high school friends ko. So, yung iniwan ko po na high school kung saan dapat po ako magka-college, doon po siya nag-college. No? Kaya yung mga kaklase ko po nung high school, kaklase naman niya ng college. So, from time to time, pag nakikita yung mga barkada, doon ko po siya nakikita. Pero during that time, wala namang spark. No? Until such time when college days na, syempre mahirap ang buhay. No? Yung nasa private ako, ang baba lang po din talaga ng sahod. And siya naman, naghahanap ng ibang source of living. No? Kasi parang nagkaroon ng retrenchment nun sa bangko. Kasi pareho po kaming accounting. So nag-enter po kami ng multi-level marketing. Uso po nun, diba? So, forever living. Kaya lang, yun, iniwan namin yung forever living. Kami yung nag-living forever. Yun po yung kwento ng aming love life. So, I got married June 27 of 2004. Mabilis lang din po kami kasi sinagot ko po yan, September 29, 2003. So, wala mang 1 year, no? Halos mga 9 months ba? Yan. So, mabilis lang po. So, akala ko pa naman naniniwala ako sa long engagement. No? So, pero hindi rin natupad kasi naisip ko nga po dahil panganay po ako. No? So, iniisip ko mag-aasawa po ako mga around 28 years old. Di ba po? Yung parang nakatulong na po ako sa magulang ko. Kasi ako po yung panganay. Kaya lang, during that time, mga 22 years old lang po kasi ako nung ikinasal. No, so feeling ko napakabata ko pa. Although maaga rin po ako kasing nag-graduate, no, mga around 19 years old. So mga 3 years na rin po ako nagtatrabaho.
no, bago po ako nag-asawa. Kaya lang yung gustong-gusto ko po kasing narinig sa husband ko noon, na ex-boyfriend ko, sabi niya, mas matutulungan mo yung pamilya mo kapag dalawa tayo natutulong. O, diba? So, yun yung assurance, no? Na kumbaga kahit na mag-aasawa ko, I will still be available to my family. So, yung assurance na yun, no, galing sa kanya, napaka-importante din po nun sa akin. And true enough, totoo naman, no? Naging totoo naman siya doon sa sinabi niyang yun. He really was an addition to my family. So hindi niya ako kinuha mula dun sa pamilya ko, pero siya yung dagdag, no, sa pamilya namin. I'm sure, Ma'am Mel, sigurado very attentive po si Ma'am Pao dyan sa mga sinasabi niyo tungkol sa love life niyo. Ayun po, no? Actually, Wow. sabi ko, parang kailangan ko ng katuwang sa pagtulong sa aking mga magulang. Ganyan po pala yung susi, no? 19 din ako nag-graduate, ma'am, eh. Si Ma'am Medyo Mel may- lang susi, Pao. Ganun, kailangan ko lang po pala talaga itong marinig. Ayan. Pero kidding aside po, no? So, syempre po, Ma'am Mel, napakaganda po ng love story ninyo. Talagang, I tingin ko po sobrang sweet nyo rin pong mami. So, syempre po, bilang nanay din po kayo ng ating division, ano po ang inyong leadership style bilang, po dito sa nanay po, tigil nanay po sa division. And syempre po, bilang nanay naman po sa bahay, kamusta po si Mami Mel? Paano nyo po nababalansi yung dalawang mundo? Pero, ayan, being a great woman po. Oo, no? So, today I have 10 taon na ba siya? 14 years old yung bunso ko, and then my panganay who is a girl boy kasi sila, no? So my eldest will be turning 16 this August, no? And I have a 14-year-old son. So dalawa sila, mga teenager, no? Pero dahil yung age gap siguro namin hindi naman ganun kalayo, no? So parang barkada mo na lang din, ano? Pero during the time na maliliit pa sila, sabi ko nga wala naman akong ibang tinuro sa kanila kundi magbasa, no? So as early as 3 years old, mga yan nagbabasa na, no? Kaya nakita ko yung advantage, no, ng maaga na natututo yung mga bata kasi you just give them the right materials, no? So, they're ready to go. So, ang dami nilang natututunan. No? Pero ako, takot din ako, no, bilang nanay. So, nung growing up years nila, kasi hindi ko nakikita kung ano yung ginagawa nila sa school. So, ang ginawa ko noon, since maaga silang nagbasa, maaga rin silang nakakapagsulat. No? So, when they were in school, pinagagawan ko sila ng journal. So, meron sila yung parang highlights of the day. So kung ano yung nangyari na importante sa araw na yon, kukwento nila dun sa kanilang journal. And it gives me a glimpse of what happened, no, within the day sa kanila. Minsan kasi may susulat si ate na hindi naman kinover ni Bunso, mayroon ding isusulat si Bunso na hindi kinover ni ate. So nakakapag-validate ako, no, kung ano yung nangyayari sa school. Minsan meron palang sinabunutan si ate, di ba? Nakipalit pala ng baon si Bunso, no? So these are the things na hindi mo malalaman, 'di ba, kung hindi nila sinulat. Pero at the same time, napakagandang training ground din pala sa kanila noon, early on. Kasi meron time na sinabi nila, "Ma'am, hindi kami nahihirapan na sumulat dun sa formal theme. Kasi parang journal lang siya, yung pinapagawa mo sa amin." So parang na-train na sila, and therefore, during the time na kailangan nilang gawin yun, parang wala nang effort. Tapos, "Mami, bakit sila nagtatanong sa amin lagi? Ano yung English nito? Ano yung ibig sabihin nito?" Kasi ang kasama dun sa journal, una they started with 3 words, tapos 3 words yung meaning, tapos nung medyo lumaki-laki na sila, magiging 5 words na, and then meron ng using na sentence, di ba? Without knowing na over the years, yung word bank nila, lumawak na ng lumawak, no? So, minsan nga meron na yung mas alam pa nila kaysa sa akin. So,
sabi ko, ang ganda naman, no, ng naging training na gano'n. Tapos, kumbaga, sasabay ka lang talaga eh. Siyempre, during that time, nung malilit sila, notebook pa yung gamit nila. Kaya lang, eventually, nag-evolve. Diba? So, kung meron na silang tablet, journaling naman using the tablet. Pero this time, ang advantage, they can use emoticons. Diba? Pero, kumbaga, nag-level up din, no? Yung nila, ways of expressing themselves. So, nakita ko yun yung value. Although, very challenging, lalo na yung maging magulang, no, sa panahon na to. Kasi, ang hirap, hindi na tulad noon na yung sa sermonin mo yung mga anak mo, di ba, makikinig sa'yo. Ngayon, hindi. Parang lalabas talaga sa kabila, parang hindi ka nila naririnig. No? So, dapat very strategic din ang magulang kapag nagbibigay ng mensahe sa anak. So, ako yung style ko lang when, for example, we watch movies, no, Netflix, we really choose yung mga magaganda na material, no? Especially when it relates to family. No? So, pag meron time na inject mo na, nakita nyo yun, di ba? So, minsan magtatanong ka, if you were that character, what will you do? Ano yung magiging decision mo? Yeah? So at least nakaka-relate sila. It can be indirect, no? But we have to have specific strategies how we can draw out expressions from our children. Pero more than anything, importante na nag-uusap, no? Yung anak at saka yung magulang. No? Wala nang mas higit pa dun sa tinatawag nating open communication. So it's important that we know what is happening to them and they can freely express themselves to you without fear. Yung hindi sila natatakot at hindi sila hesitant. So napaka-importante nun para ma-address natin yung concerns nila. And I also like na yung mga anak ko very straightforward din sa akin yan eh. No? So yan ang mga number one na critic. At saka mga bully, ako ang nabubully sa bahay eh. No? Pero yun lang, they do that perhaps because they are comfortable. It's very important that your children are comfortable with you. Ayun, so actually ang dami kong nakuhang tips kay Ma'am Mel, no, kung paano siya magpalaki ng mga bata, no? Kasi may anak na rin ako, so pwede kong gawin yun sa kanya pag pwede na siyang gumawa ng journal niya. Journaling. Oo, ayun. Yun nga, Ma'am Mel, nasabi niyo po nagne-Netflix kayo. No, gusto po namin malaman, paano po ba nagre-relax ang isang Ma'am Mel?